Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, yung review ko, yung 1 box review with the green coffee na yung raised herbs. Ipabab ko na lang sa screen kung saan ko man gusto ilagay, kung ano itsura ng box kasi tinapon ko na siya. Naubos ko na din kasi, 10 days kasi yun, and kasi 10 sachet siya. Once every morning ako nagte-take. Gusto ko lang i-share kasi yung experience ko ng solo yung green coffee ng raised herbs. Kasi yung previous na review ko is yung green coffee with Gluta lipo. Ngayon naman, solo lang yung green coffee. Para malaman natin kung ano talaga yung effect ng green coffee. Yung mismong green coffee lang. 200 pesos ko siya nabili sa online. Sa isang online shop. Ipapop ko na lang siguro sa screen somewhere dito. Kung saan ko siya binili, nandun din yung price, yung description, whatsoever. And if ever maghahanap kayo, and if ever gusto niyo yung malaman kung ano yung natural ingredients ng green coffee na i-review natin is nandun ituturo ko na lang dun sa previous na review ko, yung green coffee with Gluta lipo. I will give the link down below sa description box para makita nyo kung ano ingredients kasi dun ko talaga inisa-isa yung about kay green coffee. Nandun yung pinaka-details about that. And mas maganda kasi yung effect with the Gluta lipo. So, mas okay na panoorin nyo yung green coffee with Gluta lipo. Pero itong video kasi, para malaman nyo kung ano yung effect kung solo lang yung green coffee. So, paulit-ulit na ako. Idediretso ko na dun sa mismong dapat kong sabihin. Yung packaging, box lang siya, okay lang naman. How many days dapat gagamitin yon? 10. 10 sachet lang kasi ang meron sa isang box. So, 10 days mo na siya gagamitin. Once a day lang, mas maganda kung una. Kung gusto nyong maglaro or kung gusto nyong itry ng twice a day, pwede kayong uminom ng kape umaga at saka hapon. Pero baka kasi iba-iba yung katawan natin eh. Baka mamaya, hindi kayo makatulog kung hapon kayo iinom ng kape, diba? So, mas advisable na sa umaga kayo uminom ng kape. Yun. So, once a day, every morning. Ang side effect niya is hindi ko gusto. Which is, hindi ako ganong jumejebs araw-araw. Ano siya, every other day ako jumejebs. And super sakit, matigas yung jebs ko. Parang akong constipated. Hindi ako natutuwa. Hindi ako fan ng green coffee ng raised herbs. Kasi inaasahan ko na mas maganda at mas flawless ang aking paglalabas ng sama ng loob. Kaso, wala. Nahirapan ako. Parang jumejebs ng maraming perdible dun sa, yung jebs mo. Ganun siya kasakit. Anyway, describe ko na naman yung jebs ko. I'm so sorry. Wala namang bad side effects. Hindi naman ako nahilo or something. Hindi naman ako nanghina. Wala. And safe yung ingredients. All natural siya. Meron siyang age restriction, which is yung 18 and below. Hindi pwede. Doon lang, pang adult lang tayo. Hindi rin siya pwede sa mga buntis at nagpapadede. Yun ang pagkakaalala ko. I-check nyo na lang. Sinabi ko rin kasi yung age restriction kung sino lang yung bawal at sino yung pwedeng uminom ng green coffee na yung raised herbs. Kasi binasa ko yun dun sa box na tinapon ko. Asya nga. Nandun kasi sa box yun eh. And sinabi ko yun dun sa previous review ko na ililink down below ko. At check na lang po, pasensya na. Pero I'm pretty sure na bawal siya sa mga buntis and nagpapadede and 18 years old below. Dapat 18 years old and above. Etong review ko is for those na hindi nagda-diet and hindi nag-exercise. Wala akong diet and exercise ngayong 10 days na to. Super hindi ako nakapaghanda kasi ng food ko. Meron akong konti lang kasi nabawas na weight sa akin. 115 yata yung una kong timbang. Pero i-insert ko na lang dito. So, doon naman, nakita nyo naman yung difference nung weight ko simula doon sa una kong intake and sa huli. Kasi yung yung binidyohan ko lang na pagtimbang is yung una ata and yung huli. Sorry, hindi ako nakapag-video everyday kasi medyo busy rin. At least na-videohan ko yung bago ako mag-umpisa, tsaka yung after kong matap. Konti lang talaga yung nababawas sa akin. Mas gusto ko yung effect ng Gluta lipo kahit Gluta lipo alone lang na juice. Okay siya sa akin kasi everyday akong jumejebs na yung parang pag naglabas ka na ng jebs mo, parang ang gaan-gaan mo, yung nakapagbawas-bawas ka na ng masasamang elemento ng katawan mo. Yun yung
Gusto ko kasi, dito hindi naman ako araw-araw jumejebs eh. Yun lang yung kinaanuhan ko. Yun lang. Yun na yung pinaka-review ko. Sorry, maiksi tong video na to. Kasi lahat ng details na sinabi ko about green coffee is nandun sa isang video ko. So, please check that out. So, ayun, if ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. Also, please check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. And see you in my next video.